Welcome guys! Our today's tutorial is about export setting sa Lightroom. Kung paano mag-export ng photo para ma-upload natin sa Facebook without losing any quality. Punta tayo sa computer para malaman natin kung paano ginagawa yan. Tara! Yan, nakabukas na ang ating Lightroom. Turo ko sa inyo kung paano ang tamang settings na hindi nalulos yung quality ng photo pag in-upload sa FB. So, meron akong sample photo dito. Ito na lang. Ayan. Tapos, i-export natin to file. Export. Ayan. So, ang export settings, dito kasi gumawa na ako ng preset ko for export. Meron akong 750p, 2048. Pero normally, pag high quality, ang gagawin mo is 2048. So, settings ko dito, pag nag-export ako, syempre JPEG yung file format. Sa quality, I set it to 84. Pwede mo siyang set from 80. Huwag lang siyang bababa ng 80. So, 80 hanggang 84 sa akin or 100, pwede ka naman. Pero, the reason why 84 ang settings ko dito kasi kapag nag-85 na ako dyan, more than 1 MB na pagka nag-export ako na ang file size niya is 1 MB na, more than 1 MB. So 84 lang para less than 1 MB. So more likely 900 KB or 800 pababa yan. Since si FB pag nag-upload ka ng photo, ina-downsize niya into less than 1 MB. So para hindi na ma-degrade yung quality ng photo, set mo na sa tamang file size. So here sa image sizing, so naka-check lagi ako sa resize to fit, tapos long edge. Sa long edge 2048 lang. So meaning yan na yung maximum na longest side, 2048 na pixel. Tapos naka don't enlarge ako kasi halimbawa meron kang photo na less than 2048 pixel, like 1080p lang or mas lower pa. Pag naka-uncheck tong don't enlarge tapos in-export mo siya ng 2048, papalaki niya yung photo. So i-upscale niya. Sa resolution, 96. Reason why 96 kasi si Facebook is 96 pixel per inch or DPI, PPI ang ginagamit niya o ginagawa niyang 96 pala pag nag-upload ka, or 72 yung recommended for mga web, pero si FB is ginagawa niya 96. Better gawin mo na siyang 96 para pag nag-upload ka ng 300 ida-downscale niya ng 96, or pag nag-upload ka ng 72 i-upscale niya ng 96. So ganun lang din, parang nagkakaroon pa rin ng pagbabago. Para wala nang gawin si FB, i-set mo na kung ano yung tamang settings niya. Sa output sharpening, optional naman to. Pwede mo siyang sharpen for screen, low, standard, tsaka high. Pero sa akin, hindi ko na siya chinecheck to kasi pag nag-edit ako, may additional sharpen na kaya stop na dito. Pero optional naman to. Pwede mo siyang check screen standard lang para hindi masyadong over-sharpen. Kasi si Facebook, pag in-upload mo, parang nababawasan yung sharpness. Kaya meron tong sharpen option. Pero kung nagdagdag ka naman ng sharpening dun sa editing mo, no need na dito. Para sa metadata, I only put copyright only kasi kapag all metadata yan, madadagdagan yung file size pag nag-export ka. So, better, ilagay mo na lang siya ng copyright only kasi pag nag-upload ka naman kay Facebook, yung copyright lang naman yung natitira. Tinatanggal niya lahat ng metadata. Then, click on export. Ayan. Ayan, meron akong sample dito ng files. Ito, dinownload ko to sa Facebook ko, yung previous na in-upload ko. So, kung dinownload ko siya, ayan yung 96 dpi. So, in-upload ko to ng 72 dpi. Pero nung dinownload ko, naging 96. So, parang binago ni FB. Although, hindi naman nagkaroon ng masyadong loss na quality. Pero, yun, gawin na lang natin yung nakaset sa FB. Ayan, dyan nagtatapos ang ating tutorial. Short tutorial lang para may mga susunod pa. So, abangan nyo yung mga susunod na tutorial. More likely Lightroom tutorial muna. Ayan, salamat. Ayan, dyan nagtatapos yung ating tutorial. Sana nagustuhan nyo. Sana meron kayong natutunan. At sana huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel para magkaroon pa tayo ng maraming tutorial. Kung may gusto pa kayong tutorial, comment nyo lang sa baba. Sa susunod na video, malay natin, pwede natin gawa ng paraan yan, di ba? Ayan guys, hanggang sa muli.